It's a 360-degree view of everything exciting above and below the sea in this island gifted with marine beauty. Known for its garden under the sea, spend time taking in all the magnificence around the island. Welcome to Macapagal Island! Pinangalan na Macapagal Island yan dahil sa dating Pangulo na si Diosdado Macapagal. Pinangalan siya dahil doon. Lahat po ng mga pangalan dito sa Red Island ay pinapangalan sa mga personnel na sikat. Kilala siya bilang Coral Garden dahil makikita diyan yung mga different species ng mga corals at saka mga clams. So sa helmet diving, pupunta po tayo sa Macapagal Island. Meron pong floating gazebo doon. And then, doon po kayo mag-inquire about sa helmet diving po. And then, after that, sasabihin ko ano mga don'ts and do's na kailangan gawin. Kahit saan kamay lang yung hawak nyo po, pwede po. Huwag nyo lang hilahin pababa yung dulo. Dapat naka-level lang lagi. Bababa na po kayo sa water. Makikita na po natin yung mga different species ng mga corals and mga marine life na naninirahan sa Macapagal Island. From Lookout to Macapagal, pag regular boat, yun po, 1 hour from wharf to Macapagal Island. Okay naman, masaya. Magaganda yung mga giant clams, tsaka yung clownfish. Yeah, super fun. Medyo nahilo ko, pero okay. Okay siya. Ayun, super masaya naman siya first time. And then parang dream come true kasi nakita si Nemo. Look up to the sky as you float through the calming waters of this lovely island. Dive into the grandiosity of the underwater world as it invites you to interact with fishes of many colors. Sa lahat ng pwedeng gawin na naisin mong magtagal dito sa isla ng Macapagal.